Mo na ni. Good afternoon guys. Ni ana po tadi ani karon sa ating Chicken batch. mo na ang pangalawang ano sa pag-vlog na to. Yung mga sirena kumain eh. Yan na, nagutom. Oh, yung isa may bit-bit pang mangga. Oh, binuhat pa yung pinggan. Oh, gawin siguro pamaypay. Ito si Dato. Si Dato Kalinaw. Oh, kumuha siya ng tubig na malinaw din. Yung ang from LA, tawa ng tawa. Para siya kumakain ng mangga. Oh. Tapos dito tayo si Dato Kalipayan. At saka si Dato walang pakialam. Mamili lang mo na si Dato Kalipayan o si Dato walang pakialam. Siguro kani isa ka Dato may sabong siguro ni. Hindi ko alam kung baka naman 9 kak, 7 kak. Oh, may tali-tali na ang ulo. Oh. Ito ngayon guys, dito tayo. Ito patawa-tawa lang tayo guys. Kasi malalaman na ninyo ang lihim ng sino kayo. At sino sila. At ito na guys. Inambos ito guys eh. Napagkamalan guys, napagkamalan siya. Hindi ko alam kung sino ang nagkakamali dito. Titigan ninyo, kawawa naman. Kawawa naman yung taon. Kilalanin lang ninyo guys kung kilala ninyo yan. Kasi hinahanap pa namin yung guys, yung gustong kumatayin dito. Tingnan mo yung ulo. Tinalian. Ito yung si Dato Liwanag. Ang dami namang pangalan nito, Liwanag. Tapos ito si Kalipay. Ayan, si Kalipay, yun ang nag-assist dito kay Kaliwanagan. Itong sa inyo nag-vlog. And then dito yung tika guys, may nakita akong mga sirena sa dagat guys. Miksina muna tayo guys. Oh, mayroon pang isa. Guys, naku, may dumating. Oh, may naghatid ng pagkain dito. Oh, ano kayong pagkain nito hinatid nito ni Ate. Oh. Ito yung vloggers ng Cebu. Si number 3. Si 013. 013 pala yun. Oh. Ito yung mayroon pa doon, no? Oh, sa highway. Ito yung mga niyog. Yan, puno ng niyog yan, guys. Babalik tayo, guys, sa dagat. Kasi, guys, doon sa dagat, guys. Siguro dito tayo magawa ng magpawala. Magawa kasi. Masarap pala ang lasa. Nawala. Asa na yung aking sombrero. Teka guys. Kasi maghahanap ako ng sombrero ko. May aso pa dito. May gwardiya kami, oh. Yung gwardiya namin. Dito tayo sa dagat. Kasi mayroon tayong history sa karagatan. Ito na yan guys. Ito na yan mga guys ha. Ito na yung isla. Yung kanina guys, may tubig. Ngayon wala ng tubig guys. Ito na yung simento. Yun yung na makita ninyo. Ito na yung ulit yon ang pagpakita sa inyo. Yun, wala ng dagat. Wala ng dagat. Yan na yan, guys. Yan. Diretso doon, guys. Doon. Ang layo noon, guys. Ang layo. Tapos yung mga doon. Mayroon doon naliligo. Kasi yun na yun ang kabuuan. Yan yung isla. Ito yung the Golden of Paradise. The Missing City. The Missing City, the Old City, the Kingdom of Paradise. Ito guys, unang history ng mundo
ng Alpha Omega, siya yun, ito yung nalulos the city. Mahaba ang history ng mundo Itaon ang bilang natin. Hindi lang 100 taon. Kundi magbilang ka ng magbilang ilang taon yun bago nangyayari yung first history ng World War I. Pumasok yung World War II. Yun na yun sa history ni Lapu-Lapu, Alimaong, King Colombo, si Magellan, yun na yun. Time ni Dr. Gato si Rizal yan. Itong first history na ito, kay Jesus Christ ito. Kay Jesus Christ. Si Jesus Christ siya yung si Emmanuel. Ito guys, ang nangyayari dito, nung World War II, nagira yun. Ang mga sundalo, mga military. Hindi natin alam anong pinag-aawayan nila Siguro ang ginto. Kaya yun, nagkagulo-gulo sila. Hanggang ngayon, ito ngayon yung Golden City, ito yon, dagat yan. Kasi malaki itong syudad. Ngayon, yung syudad na yan, pumasok na yung history sa World War II. Ang pinag-awayan nila sa mga nagli-leader for leadership, si Magellan, si Lapu-Lapu, General MacArthur, si Lapu-Lapu ang pinatay daw si Lapu-Lapu. Istorya lang yun. Pero tuklasin niyo yung buong history, mayroon kayong makukuha. Baka naman yung nagkukwento ng si Magellan at saka Lapu-Lapu, kamag-anak pala kayo ni Magellan, kamag-anak pala kayo ni Lapu-Lapu. Kaya huwag din yung sirain ang pangalan ng Lapu-Lapu. Hindi nyo alam, kayo pala, isa kayong mga angkan ng Lapu-Lapu. Di pa-military pala kayo ni Lapu-Lapu. Ito yung ano na ng bye-bye. Pagkatapos ng World War II, nagbilang na ang mundo pagka World War II. Ilang taon ba naggira? 1940-45. Pagdating ng 50-60, hindi natin namamalayan. Kasi kung bibilangin natin tayo sa ngayon, yung century nila, sila yun, may history. Hanggang ngayon may history. Inadapt lang natin ang history para maidugtong. History yun ng material at saka spiritual. Nung mag World War II na, dito na tayo sa 1960. Sa 1960, may history dyan ng Alpha Omega, the God the Father. Yung God the Father, siya yung gumawa ng bahayan. So, tayo, tao, babae, lalaki, ginawa ka ng bahay ng Ama. Para yung maisalaysay at maikwento ang buong mundo. Ngayon, tuklasin natin ang kabuuan ng bakit mayroon tayong federal. Ang federal, mga guys, Father Divine Rights of Law. So, Divino Goberno to change Constitution. Ngayon, itong mga nasa gobyerno, nagkagulo-gulo sila. Kasi nalilito sila Ibabasihan natin ang charter chain at saka sa dokumento transmission order. Senate, Congress, doon na sa President, to humanitarian people, ini barangay, ini mayor, doon na ini municipality, doon na ini region. So magkaroon tayo ng constitutional to change federal. So ang federal, guys, hindi masama. Dahil yan, pagbabago yan.
ang pagbabago ng mundo guys, ito na yung pagtuklas ng city. Kaya ito na, natuklasan na yung lumubog na siyudad. Ito na yung mabago na naman ang history ng panggobernuhan. Hindi yung sabihin bakit ipalitan ang gobyerno. Babaguhin lang natin yan guys. Babaguhin lang natin para lumabas yung history ng history ng Panginoon. Yung history ng Panginoon, hindi yan ordinary. Kasi kung kayo sa buhay nyo meron kayong history, may history din ang God the Father, ang Alpha Omega. Ano ba ang pihaw? Maraming naghahanap kay Judge Pihaw. Judge hindi yun korte. Hukom yun. Judgment yan ng Ama, ng Alpha Omega. Yung police power, tinatawag, yun yung bagyo, lindol, yun yung baha, yun ang hukom. Yun, na trahedya, na lang, yung nagdidilubyo, yun ang ng Panginoon. Kaya, pupunta tayo dito sa history ng Ama. Ang Heaven of Paradise, na ito yung simento. Ito yung nawawala. Ngayon, dahil natuklasan na ito na yung tapos na ang history ng kaguluhan. Kasi the Battle of Surigao City ay nakalagay doon no war. No war. Yun ang nakalagay sa the Battle of Surigao City, yung kanyang museum. Ngayon ito, the part din ito ng Surigao kasi Dinagat Island. Ang Dinagat Island nagiging province, naging probinsya. Kaya naging probinsya siya. Dati ito is nakakunik ng Surigao del Norte. Dinagat Island, Surigao del Norte. So ito siya napasakop na sa Dinagat Island. Kaya sa pagbago guys ng federal, ito ngayon lahat ng nasa gobyerno susunod sa Divino Gobyerno. Parang ang mga tao magkaroon sila ng pagbabago. Ang pagbabago na yan, maiba na ang buhay mo, mabago ka. At dito hindi ka na maghihirap. Kasi ngayon nahihirap, mahal na bigas ngayon, gagawin natin, ibalik natin sa piso ang kilo. Noon hindi naman kilo-kilo yun, gantang-gantang. Magkano gantang noon? Inabutan ko may piso isang gantang. Mura lang noon. Hindi naman kami bumibili ng bigas noon. Kasi rice gallery yung lula ko. Kaya yun nasabi ko lang yun, na piso yung gantang. Kasi nakikita ko sa palengke, sa paligid-paligid ng mga tinda-tindahan. Ngayon, bumibili na ako ng bigas kasi wala na kaming palayan. Ibininta na ng mga ninuno namin. Kaya ito guys, ngayon, ito tingnan ninyo yung area niya. Ito ngayon sa federal guys, magkaroon tayo ng linaw. Kasi ang tutulungan natin dito guys, yung mga mahihirap, humanitarian people, for the poor. Yun na yun, ang tutulungan dyan sa yung mga mayayaman, itutulong lang yun sa mga mahihirap. Hindi yung magpapakayaman, kaanin mo yung pira mo pag namatay ka, hindi mo naman madadala sa kamatayan mo. Bigay mo yun sa mga mahihirap, tulungan mo yung kapitbahay mo. Yung kapitbahay mo wala na makain. Ikaw kumakain ka, nakakutsi ka, nakapunta ka Jollibee. Yung mahihirap, hindi nakapunta ng Jollibee, McDo. Kasi mahirap sila Yung pambili nila ng McDo, bili na lang nila bigas na pa, mabaho. Makain kaya natin yan, na tayo hindi natin masisikmura. Kaya ako hindi na ako kumakain ng bigas niiwasan ko na ang bigas guys. Kaya dandahan na rin kayo, may mga edad na. Kasi malagmit kayo maha-high blood. Ganon guys Ito yung area, yung kabuuan sa area. Dito sa Los Missing City. Ito yung area niya. Wala pang sabihin na kabahayan. Mayroon naman, papunta ka doon sa may munisipyo, malayo-layo dito, kaunti. Mayroon naman ditong resorts. Dito itong gi-vlog ko. Wala ito. Mayroon lang tong ilan-ilan. Malayo. Pero ito yung simento. Ito na yung simento guys. Wala nang dagat Ito na yung kalsada na ito.
Pero nagkauka-uka. Oh. Ito na guys ha. Ito yung the heaven of paradise, the golden city, in the first history, in the World War II, in the missing ocean, in the Pacific, in the Philippines, not in the another country, in the country, the Philippines, in the missing city, in the golden city, the heaven of paradise. Ito po yung area. Oh, nakita po ninyo yun guys. Oh, ito yung isla na yan, yun. So, malayo kalawakan ng karagatan. Oh, yan. Ngayon, sa pagbablog kong ito ay para sa lahat upang matuklasan ninyo ang lihim ng ating mundo. Kasi kung lagi lang tayo nasa tabi, ay punta lang tayo ng Lunita, punta tayo ng saan tayo, sa parte, wala tayong alam. Punta tayo ng simbahan. Yung simbahan naman natin, lahat naman tayo nagdadasal Lahat naman tayo tumatawag ng Ama. Tumatawag tayo ng Panginoon. Pero ang aalamin ninyo, yung history ng Panginoon. Nakakilabot guys, yung history sa Panginoon. Ito yung nilalakaran ko guys. Ito yung simento. Simento ito. Oh, wala itong dagat kasi hubas na. Oh. Low tide, high tide. Oh, ganun 'yon. Hubas na. Wala nang dagat. Kaya makita ninyo yung inano ko. Kaya ako po naglalakad. Naglalakad ako guys kasi pakita ko sa inyo yung area, yung kabuuan. Kasi yun dagat. Dagat 'yan. Ay yun baybay. Ayan, baybayan. Yun, may mga niyog, may puno ng niyog. Yan, puno ng niyog. Dito tayo guys sa gilid ng buhangin. Gilid ng buhangin guys. O ito na yung kalsada. O ito yung kalsada. Hindi natin alam kung saan papunta itong kalsadang ito Kasi mahaba pagdating mo dun sa unahan, mayroon ng dagat naman. May parang ilog na malaki. May iba na namang isla. Mahaba pagpunta ka dyan sa dagat, yung mga simento yan. Kaso lang, ang dagat hindi naman nahubas. Kasi malalim-lalim na yan, palaisdaan na yan Pero kung marunong ka lumangoy, alamin mo, lalanguyin mo yan. Anuhin mo kung ano ang lalim. Kasi simento na yan dyan. Yan, ganun. Naanuhan lang siya ng lumot. Dyan yung nangingisda. Yan yung Kaya, the heaven of paradise, the golden city, ito yung history ng Panginoon. Bakit mayroong federal? Federal is Father Divine Rights of Law. Hindi masama ang federal sa mundo na mabaguhin ang lahat guys. Mag-divine government tayo. Kasi yung piso natin guys, hindi na yan matatanggap yung pira natin sa federal. Quintal money. Buong mundo yan guys. Magpipederal tayo. Kaya yun naman kayo na sa politiko, huwag kayong magagalit sa federal. Kasi yung federal is Father Divine Rights of Law. Federal. Lahat ngayon nasa 101. Ano ba yung 101? Ano ba ang 0, 1? 0 ay babae. Ang 1 ay lalaki. Bakit ka ba nag-aasawa? Ikaw lalaki, bakit ka nag-asawa? Ikaw babae, bakit ka nag-asawa? Ang lalaki ka mo ay 1. Ang babae ka mo ay 0. Nagtatali kayo ano ang lalabas sa inyo? Di ba manganganak kayo? Manganganak ang asawa? Di humanitarian. Ay ang tawag yan, humanity. Humanity. Peace, unity. Kaya tingnan ninyo yung guys, bukid. Parang mayroong nakayuko na tao at may mata. Nilay-nilayin ninyo yan. Para yung ganon nakahiga. Tapos para siyang nakadapa. Nakahiga nga, nakadapa. Na mayroong nagdasal ba siya o yung sign na yan. Tingnan ninyo guys. Kasi ito yung hiwaga ng isla. Yun. Yun yung uwak guys. Saan na yung uwak? Nawawala ang uwak. Hindi na nakukuha. Kasi maya ito guys, marami ng uwak dito.
Ngayon, ano ba ang 01? Babae, lalaki. Ano ba ang 11? Ay number po yan ng Aman Jehovah. Kasi, ikaw yon 0, 1. Ilagay mo yung 1, 11. Asan ka ba? Sino ba ang pinaka nagmula? Ama. Aman Jehovah si Lolo Ugo. Si Aman Jehovah. Ano ba ang pihaw? Philippine Island Jehovah Alpha Omega. Ayun yung ama natin, ang God the Father. O kaya, yan ang kanyang code is 101. Ano bang 101 is company? Sa ano bang ginagamit sa 101? Nagpapasahod. Ano bang sinasahuran ng 101? Ano bang unang sinasahuran? Una, ang mga military. In the year 2005, inuna sila para pag take over sa bagong gobyerno, hindi na magrereklamo yung mga military. Kasi tayo yun, mga military tayo ng Diyos. Yung mga military naman sila yung magbantay sa kaguluhan, na walang gulo. Yun. Ang sundalo ng Diyos, nagdala yan sa kapayapaan. Ngayon, ang history ng ama, talagang historical. Ang history ng ama, kung yan ay makukuha natin, buong mundo yan, na Luzon, Visayas, Mindanao, in the whole country, iba-ibang nasyon, lahat tayo pumupunta naman tayo sa Panginoon Kasi pag nawawala tayo ngayon sa mundong ito, sa Panginoon tayo pupunta. Kung hindi tayo pupunta sa Panginoon, alam ninyo mga guys, ako, nagsasalita lang ako guys, kasi nagbablog ako. Binablog ko ito. Kasi para malaman, bakit kamo may federal? Bakit kamo magbago ang gobyerno? Bakit may change? May konstitusyon? Bakit kamo ang ano ba ang pagbago? Ano ang pagbago? Babaguhin ang lahat. Yan ay batas ng Ama. Na yan ay pinasa na yan sa Congress, Senate. Mayroon na yung tayong transmission order. Nagsipirma na yung nakaupo. Na 2004, nakatanggap na sila ng transmission order to change constitution. Kaya yun. So ang blue book natin, kaya ilinibing si Apo Marcos na nakahimlay dahil sa blue book ng Alpha Omega. Okay.